Ayan o, dito na yung customer natin. Diyan na yung customer natin. Para send ko sa hotel mo. Yo, what's up mga kawaray, ano? Isa na namang napakasulit na customer ngayong araw. Ang tumangkilik sa epektos na binibenta natin, no? So ito, bali piniprepare na natin para maihatid na natin sa kanya. Bali ito yung dadali kong sapatos ngayon. I-deliver nating epektos. Lakas mga epektos, no? Order niya pa lang sapatos mga kawaray. IPG6. Kita nyo naman, napakaangas at may previous pang medyas yan. At ihatid natin to dito sa Caloocan, sa may Camarin. Bali sa may Save More kami magkikita. Kaya sa mga solid kawaray dyan, so PM lang kayo kung gusto nyo ng quality over quantity na sapatos, no? Kung gusto nyo ng pang malakasang panglaro, pang basketball, syempre dito lang kayo mag-PM sa akin, di ba? At bago yan mga kawaray, syempre hindi tayo papayag na hindi natin ititesting yan. Spike check muna tayo mga kawaray. Let's go! Kita nyo naman mga kawaray na kung gaano siya kaingay, gaano siya ka-spiky. Talaga namang napakakapit niya mga kawaray, ano? Kaya sigurado pag suot nyo to sa laro, madadapa kayo. Hindi kayo madadapa sa dulas dahil madadapa kayo dahil sa sobrang kapit niya mga kawaray. At hindi lang yun mga kawaray, ano? So kitang kita nyo naman, napakaangas niya rin pang forma. Kung hindi naman kayo naglalaro, pwede natin pang forma to mga kawaray, pang lakad. Quality nga, di ba mga kawaray? Ang babalik na natin and ihatid na natin to. Balian doon na yung customer ko nito eh. Inaantay na ako. So right, napakaganda ng lagayan, no? Swak to, man. Dito nga mga kawaray, no? So ihahatid ko na nga yung epektos natin at kakatila lang ng ulan. Kita nyo naman, basa si Miyatsuki ko at mukhang nilamig siya sa ulan, no? Dito nga mga kawaray, no? So bali kaka-out ko lang dito sa work. And syempre pagka-out natin, deliver tayo ng epektos natin. Kaya kitang-kita nyo naman napakahagard na itsura natin dyan. Pero caring-carry lang yan. Syempre, ganun lang talaga ang buhay. Dapat doble kayod tayo mga kawaray. Guardia sa gabi. At syempre, pugi lang sa umaga. Makalipas nga ang 1 taong minuto mga kawaray. Dito na ako sa Save More. At syempre, inaantay ko na lang siya. Ayan o, dito na yung customer natin. Sa biyahe pa lang ako nun. Sukat mo dyan. Dyan yung customer natin. Gurang ka ni Rizano? Gurang mo siya? Kasyang-kasya sa'yo yan. Ano? Muna tayo. Para send ko sa hotel mo. So yun nga mga kawaray, no? So isa na namang satisfied customer ngayong araw. And syempre shoutout sa'yo Eddie Boy Rizano. Maraming salamat sa pagtangkilik at sa napakasulit mong suporta para sa akin, no? Shoutout sa'yo Rizano. Nakuha na ng hotel mo yung sapatos. Salamat sa pagtangkilik ng epektos natin. Alright, peace out.